guys, kakapark lang namin sa Rulantica. At successful naman, pero maski maaga, marami pa ring taong nakapark na. Mali pa yun. Mag-away kami din dito. Message ko mga babae. Girls, tara. Alam na. Rulantica tayo. Wala kang kain. So good, mga kapatid. Hi! Ito na guys, ready na. Hey, where are you? Ito na yung ungklaydo. Ang ganda ng ungklaydo nila guys. Oh. Oo nga. Ang linis ng locker nila guys. I'm going to take care of you. Yeah, it's good. Change nappy. Yung diaper pa po ka dyan. Diyan, kami dalawa. No! Slide po siya ulit doon. Maghanap tayo ng slide dito sa Rulantica.
At tapos na pong Hello. Hello, did you enjoy? Ha? Hi, hi. Say hi, vlog. Hi.